Hello mga Indians, good morning. This is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Kata siya button mo sa video na upload ko. Mga Indians, dito tayo sa tabing dagat. Wala pa rin lumakot mga Indians kasi yung alon hindi naman malalaki pero mga yan, mahangin lang. Mahangin. Kumbaga mga Indians, pag nasa laot na parang gagalaw-galaw yung bangka dahil mahangin. Yung mga Indians, yung mga bangka dito na sa tabing dagat. Yung mga Indians, hindi pa rin wala pa rin laot. Hindi naman masyadong alon malalaki pero ngayon dito mga lang mahangin kaya wala pang nakalaot mga yan. Sabi niya so yan. Update din mo sa tabing dagat mga yan. Mga yan. Yan. Mga yan so. Yan. Wala pa rin nakalaot mga yan. Ano yan? Ay si Jubit. Teka si, anong pangalan mo si? Anong pangalan mo si? Ha? Anong pangalan mo? Si? Ha? Isa sa tabing dagat. Goy. Goy, Isak. Goy, Isak. Goy. Babi ka, Isak. Dito si Isak, oh. Sa tabing dagat. Ayan yan. Yan si Jubit. Jubit. Yan, Jubit. Hindi nakalaot, Jubit. Hindi ka nakalaot, Jubit? Mahangin. Oh, mahangin daw. Delikado mahangin. Ayan. Ayan, maganda yung bangka niya, oh. Jubit. Mga Yans, sa akin mga Yans, medyo ka-update sa tabing dagat, wala pa rin nakakalaot. Kasi malaking alon. Mahangin. Gagalaw-galaw yung bangka sa pagdating doon sa mga yan pag nakalaot na. Okay mga yan, salamat sa panonood sa tabing dagat update natin. God bless everyone, more power, sana sa buting kalagayan and keep safe and bye bye.